Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon na mga kapuso sa Tacurong City ug Isulan sa Sultan Kudarat Province. Sa mayong buntag, Mayong buntag sab Jill, kamustahon sab nato ang atong mga silingan sa Upol ug Tagulwan dinhi sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang creative and visual designer nga si Jaire Cuarto ug atong Siron kung unsang klaseng mga artworks ang iyang ginamugna. samtang say kay lagi Love Month na. Sa mga planong magpakasal na karong panahon sa pandemya, mga kapuso, tinuod ba kaha nga mas barato ang magpakasal karon? Kanauguban pa ang atong Siron, kauban ang Davao-based wedding organizer nga si Kiam Paralyon. Ug sa Best Talk, makauban at Resi sa kapusong Kate Valdez. Una ka na mga kapuso, human sa pamahaw, unsa ba ang inyong paboritong pangmeryenda? Kay dinhi sa Northern Mindanao, usa sa mga lamiang snack ang binaki. Kung unsa kining binaki ug unsaon ang pag-prepare ni ini, kanatong Siron, kauban si Milena Audiencia sa Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Ay buntag mga kapuso, sugdan na nato pagluto ang atong binaki. Una nato i-prepare ang mais. As baking, cheese, gatas, o asukal, margarine dayon. Sugdan na nato ang pagpanit sa atong mais. Maunis siya. Aron makuha at niyang atong iputos. Atibos, mais. Pag-human o badlip, atong butang sa galingan. Kay atong grind. Ano galing? Ato na lang timplahan. Sugar. Baking. Powder. Gatas. Ano na siya? Tanawon. Human na magkuhan, human na magtimpla, ato ibalot sa iyang panit. Ato na rin ilakang. Aron atong lutuon o 20 minutos. After 20 minutes,
Mga kapuso, sa mga couple din ha, nga buot na nga mag-I do. Pila ba kaha ang angayang budget nga iandam? Tinuod ba ka mga kapuso nga mas less kuno ang gastos kung magpakasal karong panahon na? Kanauguban pa nga tong Siron, kauban ang wedding organizer dinhi sa Davao City nga si Kiam Paralion. Kiam, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Kiam? Maayong buntag, Jel, og sa mga tanang nagasubaybay sa At Home with GMA Regional TV o sa Tibok, Mindanao. Maayong buntag. Kiam, karong 2021, nibalik na ba ang kadaghan sa mga nagapa-organize sa ilang wedding sa imuha? Actually, Jel, kanang event na mo karon pag lift na sa ACQ is all bookings ang uban. So ang uban na postpone sa 2021 pero sa pagkakaroon is naghinay-hinay na siya balik dili pareha atong last July is gagmay pa jud in town mga naara na sa tulo or upat ka events sa isa ka bulan pero karon sa kaluoy sa Ginoo moabot na siya og tag 15 ka events per month. Wow, great to know that, Kiam, no? Most probably every 2 days na kay ginahandle nga wedding event. Pero unsa ba ang new normal sa pag-organize og wedding ug paunsa pud ka naga-adjust, Kiam, as a wedding organizer? Mao jud nay dakong hagit karon sa mga event organizer sa Davao. Jel, kay dati is sa normal wedding lang namo is wala man kay health protocols nga ginasunod. So katong ni sulod na ning pandemic sa COVID is tanang safety and health protocols like wearing face mask, face shield. The attendees should abide the rules sa city government. Kay isip usa ka event organizer kamoy po ang ma-question sa city government o sa tourism kung dili na mo sundon ang ilang health protocol. Medyo stricto jud kayo karon. Og Kiam, kini sumala pa sa uban timing daw karon magpakasal kay gamay ra o gagasto kay gamay ra sabang ihap sa guest. As a wedding organizer, how true ba ning claim, Kiam? Ay nindot kay na nga pangutana kay kasagaran sa mga couple nagapangutana jud about ana labi na sa budgeting, Jel, pero sa karon man god like hotel packages, kung mag-cater ang hotel sa old rate nila tapos gamay lang ang capacity sa tao nga mag-attend sa events, so magbaba ang ilang revenue. So mas mahal karon kung mga hotel packages kay almost times 3 ang ilang rate karon. Pero napod may mga promo packages kay duha man gud na dili man gud na nagpasabot nga kung intimate package gamay ang magasto kasi mayroong intimate na minimalist bot pasabot simple lang talaga pero may mga intimate grand wedding din kasi na bongga yung setup pero gamay lang pod ang bisita. So magmatter gyapon na siya sa gusto sa couple. So magdepende jud ay no kung unsa ka bongga ang setup sa reception. Yes, yes po, tama. Usually ba, Kiam, unsa ba ang wedding package nga ginakuha karong panahon sa pandemya? Naman gud may promo per month. So naay mga ubang couple nga naga-avail sa promo namo pero napoy uban nga ginapa-customize nila. So sama sa kung giingon kanina, depende gyapon na siya sa ilang demand po. Kaya naman may lowest budget po or affordable package, napod may pang grand intimate na package po nga mas higher po ang presyo. So depende lang na sa ilang gusto, sir. Karon, Kiam, unsa ba ang patok nga theme sa wedding? Sa karon man god is uso karon ang mga garden wedding sa intimate package, sa may intimate na mga celebration. So ang uso karon kay mga mga minimalist setup like dried plants, dried flowers. So pero kung dako jud og budget ang couple, pwede gud na siya grand setup gihapon pero dili kasamo ang grupo, dili po nako ginatipid sa setup ang akong mga kliyente para naman po na yung mga referral sa uban. Kiam, para sa mga low budget lang pero gusto na nga magpakasal, unsa imuhang ma-advise kanila? Okay. Actually, dili na kailangan nga maibog ta sa ako alang maibog sa makita nato sa social media nga yun na nindot ang setup, gusto nila iparehaan na. Kung ano lang man, kung tama lang budget, pwede man nato na i-customize sa makaya lang nila as long as ma-plaster lang ang tanan tapos mag-exchange sila og I do. So maura na ang importante dira, dili na kailangan na ano. Mao gid na ang labaw importante gyud. Tama. Kaya mga more or less pila ba ang gasto kung magpakasal karong panahon na? Sa promo namo sa mga event o clubhouse package, usually mag-range na siya sa 125,000. All in na po siya. Ang hotel is mag-range siya, so 195,000
pataas. Depende po sa hotel nga ilang pilion. So karon pila na lang ba ang attendees nga pwede makasulod sa venue? Ay, nindot na nga pangutana kay kani kada meeting nako sa akong client is maudyo na ang pangutana. Ako lang i-emphasize nga naana sa executive order sa city government nga 20 lang jud strictly kabilang na ang couple sa usa ka event, usa ka wedding plus 5 na event suppliers. So mag-consist lang yun na siya og 25 ka tao sa isa ka event. Naa may Jel, na separate venue ang tawag ana. Pwede sila mag-invite og 50 packs or 40 packs pero dapat separate venue. So dapat naka-live streaming lang ang isa ka venue. Dili sila pwede mag-crossover sa isa ka venue, magtabok-tabok. Bawal maguna sa kay nadyo na sa EO order nila sa city government. O gyam unsa imong ma-advise sa tarang gusto na nga magpakasal this year? Okay. Ang akong advice lang sa mga gusto magpakasal within karon sa pandemic ug sa new normal na time, okay lang man na siya as long as nadyo'y gamay nga risky kay aside sa rekisito na ginapagkuha nila like marriage certificate, napadyo'y special mayor's permit nga ginapa-provide which is kailangan mag-certify ang venue nga accredited sila sa tourism para ma-held dito ang ilang wedding. So, okay lang man na siya. Kaya lang, kung gusto nila nga, gusto na i-invite ang tanan nilang mga kaila, di jud pwede nga 20 lang. So, pwede sila magpakasal, igabot pa sa panahon. Kung kanus aman ni mahuman ang pandemic. Pero feeling na ako, maragdugay pag yun, di ba? Mag-adjust na lang yung taan ni. Alright, daghang salamat Kiam sa imong oras ug higayon. Nagihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping permi. Thank you, sir. May buntag. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maing buntag mga kapuso, welcome to Best Talk Karubuntaga. Makauban nato usab si Caitlyn sa anak ni Waray versus anak ni Biday. Wala pa ako di si kapusong Kate Valdez. Maing buntag Kate and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hi! Hello po. I'm good. I'm good po. Kayo po, kamusta? We're great, lalo na't nakikita namin ang sobrang ganda mong face ngayong umaga. Thank you. Fresh na fresh! Nako, since the last time that we've talked to you, Kate, kumusta ka na? Ano ng update naman sa buhay mo ngayon? I'm doing good po, but ngayon nga since pandemic, ang dami nang nangyari, ang daming series na napanood na sa TV dahil nga ilang buwan na rin hindi lumabas. So, ayun, marami na rin akong na-discover na pwedeng gawin. And this 2021 na nga, Kate, finally, nakasurvive tayo ng 2020. Yes! How Opo. different will be your goals and your priorities this year? Nasanay po kasi ako na may work, which is lahat naman tayo. Yung katawan natin, yung pagod tayo, pero dahil sa work, hindi pagod na dito lang sa bahay. So, hindi ako nasanay na, wala pa talaga akong ginagawa. Totoo ba talaga to? Hindi ako nagpupuyat sa taping, walang early call time. Sana, hopefully, mawala na tong virus para magkaroon na ako ng chance na mag-travel kasi hindi talaga ako palalabas na tao. Homebody kasi ako. So, I'd rather stay at home kesa gumala, ganyan. Ini-spend ko yung time ko na mag-rest sa bahay. Siyempre, ito, kwentuhan mo kami sa anak ni Waray versus anak ni Biday. Ano yung mga changes naman sa mga taping that you have to get accustomed to or adjustments that you have to make para lang talaga makagawa ng mga fresh episodes? Opo. Since before nga, syempre sanay tayo na ever since ilang years na tayo nag-taping na kapag babati, bebeso, hug, ganyan. Sobrang talagang may touch, ganon. Ngayon, hindi na pwede. Nung nagkaroon po kami ng lock-in taping, parang, sorry, nakakalimot. Sorry ako na miss ko na sila. Parang gusto ko silang imbeso kaso hindi pwede. Hindi ko sila mahag. Kasi nga, dahil nga sa social distancing. Having worked with seasoned actors and actresses sa anak ni Waray versus anak ni Biday, ano yung mga mahalagang lesson or advice that they've given to you na you really take a note of? Since we're getting along naman po and sobrang close na kami sa set,
so far, wala namang nagkakamali sa amin. Takot talaga kami magkamali. Ayaw namin may magalit sa amin. Siyempre, kasama ko si Ate Barbie, sila Miss Snooki, si Miss Tina. So parang, wait lang, pressure. Kahit na nung nag-lock and taping kami. And so far, wala namang nangyayaring para ma-advisean kami na dapat on time ka, which is ginagawa naman namin. So hindi namin naririnig. And proud po kami dahil natutuwa yung mga sila Miss Tina, sila Miss Nuki po sa amin dahil ginagawa namin yung trabaho namin. Ang sabi lang nila is, just do what you love, enjoy it. Mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso, it's already 2021. Message of hope and inspiration mo para sa aming lahat. Ayan mga kapuso, I just want to say na I am proud of you all po dahil nalagpasan natin ito, and I am thankful na magkakasama pa rin tayo ngayon, at happy New Year sa inyong lahat, and always take care and still stay safe, always wear your mask, and thank you so much for patiently waiting for Anak ni Waray versus Anak ni Biday, at eto tuloy na nga po. Parang feeling ko sagot nila, you are always worth the wait, Kate. Thank you very much. Thank you. And that was Kapusong Kate Valdez. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, laing artist na sabang atong ila-ilahon nga aduna gayud mga patsada nga artworks. Atong sayron kung unsa ang mga obra ug kung unsa kining ginatawag nga digital painting. Kauban si Jaire Cuarto, usa ka creative and visual designer sa Manolo Fortich, Bukidnon Province. Sir Jaire, may buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Hi, may buntag Cyril, and may buntag po sa atong mga kapuso who are watching at home. Sir, paunsa ka ba nagsugod nga mahilig sa art? Okay, so I think my first hand encounter with art was when I was still at a young age. I used to visit my pediatrician sa una because I have asthma. So every time I go there, mag-hand out siya ng mga materials like watercolor, crayons, and then ipa-drawing lang niya sa kanang bond paper. So every time, at the end of every consultation, iyang ihang na siya sa wall. So when we go there, the next month, I would see my art sa wall, and somehow it would give me this fulfilling na feeling na parang as a child, na parang proud moment to siya sa ako. And unconsciously, I think that's what drove me to pursue, being in the creative industry. Unsa pud ba ang tawag sa klase sa art nga imuhang ginahimo? We call it digital painting. So digital painting is when you create art or illustration using a computer software. So in my case, I use Adobe Photoshop or Adobe Illustrator. So, those are typically basically the canvas that I use for creating my drawings. Sir, paunsa ka nagsugod sa pag-explore ni ining ginatawag nga digital painting? I started exploring when the pandemic started. Like, I used this as an escape also because, during quarantine, lang ta sa ato mga balay, and we can't go out. So I used this as a platform for me to explore the world through my art. Like, I create my own scenarios, I create my own setting as if I was there. Unsa ba ang kalahian niini sa atong naandan nga traditional painting? I feel like traditional painting is different to digital painting good because honestly, I'm not really good with traditional painting. I feel like that's a different skill set from digital painting. So I think the main difference lang is that we use the computer for our as a canvas, and I use this tablet also to draw or to sketch compared to traditional painting where you have to use a real canvas and real brushes and real colors. So it's a whole different thing. Yeah, but at the same time, they create stories as well. They allow you to share whatever story that you have with anyone online. Og sa imuhang tan-aw, sir, mas lisod ba kini nga paagi kung itandi sa traditional painting? For me, it really depends on the person kung unsa gid ang iyang passion, no? Kay ako, galisod ko na ko yung mga kaila na galisod sila sa digital painting, na uba na galisod sila sa traditional painting, and for me personally, mas galisod ko sa traditional painting. So I feel like as an artist, you just need to explore both medium and
assess yourself if asa ka mas hiyang. Unsa ba ang inspirasyon ug istorya sa likod sa imuhang mga artworks? Actually, I get inspiration from my personal experiences, like childhood memories. Also, most of the time, I recreate other people's stories. So, if na ko'y madunggan na story that I feel like is inspiring to share and recreate through my art, I would use that as an inspiration. So that's why most of my artworks as well are quite familiar when it comes to the setting or location, because most of them are inspired by, a local cafe, a restaurant, or a landmark diri sa Mindanao, most specifically sa Cagayan de Oro or sa Bukidnon. Sa imuhang mga nahimo na artworks, unsa ang imuhang paborito o maingon nga nitatak gayod sa imuha? Okay, so there's this one illustration of my mom cooking. So my mom is super supportive with everything that I do, especially sa akong art or sa akong creative journey. And I draw this illustration of my mom cooking because it's actually the thing that would glue the whole family together, to eat and to talk. So I'm very happy to be able to recreate that moment also through my art. Sir, please describe kung unsa ba ang proseso sa imuhang paghimo sa imong mga obra. Actually, I usually start na with a story in my mind. So I try to visualize it, and then kung naanagid ko clear visualization of the art that I'm going to make, that's the time na ako siyang illustrate sa tablet. And then from there, once I do the first couple strokes on the digital brush, I just let the creative juice flow. And sometimes I end up with exactly what I have in mind, but most of the time, lahi gid siya na output ang gawas. And for some reason, I think that's the beauty of it also. Sir, pila pud ba kaadlaw ang idagan o oras una mahuman ang usa ka obra? Oh, actually, I'm not very critical about my drawing, so it's not really that polished also. So I embrace the flaws and mistakes that I do throughout the process or during the process. So I try to create one illustration for a day or two. And then maximum na yung 3 days po. Daghang kayong salamat, Sir Jaire, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi, sir. Thank you. Say gipahinumdum sa wedding organizer nga si Kiam Paraleon sa mga buot magpakasal karong panahon sa pandemya. Kinahanglan gayud ang pagsunod sa new normal protocols ug luyo sa mga preparasyon. Ang labaw importante, ang I do sa couple. Samtang Jill, sukad bata pa, na-discover na ni Jaire Cuarto ang iyang skills isip artist ug sa makabagong panahon, nag-upgrade sab siya pinaagi sa digital arts. Sayang mga kapuso, atong subaybayan ang anak ni Waray versus anak ni Biday. Kauban si kapusong Kate Valdez sa GMA Talibabad. Mga kapuso, na-inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Maya Angelou nga you may not control all the events that happen to you, but you can decide not to be reduced by them. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.